Kamusta mga kadisenyo? Nagbabalik muli tayo para sa isa na namang landscaping project. Pasensya nga pala kayo dahil hindi tayo nakakapag-upload ng mga videos natin dahil masyado tayong busy. Kung napanood nyo yung mga updates ko sa Gataran project natin, hindi ko pa natatapos yung full video nyon na may tutorial kung paano natin yun ginawa. Pero sa gagawin natin ngayon o sa video na to na i-upload ko, isang landscaping project na naman ang ating ipapakita sa inyo na from nothing to something na project. At ito ay ginawa namin sa Angel's Pansiteria ng Punig, Kibal, Peña Blanca, Cagayan. Pagmamayari ito ng Bariwan and Gannaban family. Kaya sa mga Bariwan and Gannaban family ng Kibal, Peña Blanca, shout out po sa inyo. Ayan, baka pwede may papansit. So, wag na nating patagalin at simulan na natin. So, ito yung area na gagawin natin. Yan, makikita nyo, dyan sa harap na yan, yan yung lalagyan natin ng plant box. Ito, kasalukuyan na nating nililay yan or nilalagyan ng plant box dun sa may harap. So pagkatapos nating lagyan ng plant box, syempre lalagay na natin yung design. Ang design nito ay wooden design or sa term namin rustic. So pati yung wall, ang tawag namin dyan, wooden design din na alternate. So pagkatapos nga nating mailagay yung plant box, malagyan ng design, tatamnan natin ng mga plants or sisimulan na natin yung pagtatanim ng mga plants. At kung mapapansin nyo, yung plants natin, may mga accent siya na rocks or boulders. Pagkatapos naman nating tamnan ng mga halaman, kapag na-i-arrange na natin yung mga halaman natin, ang susunod natin gagawin ay maglagay ng pebbles as additional design. And then pagkatapos natin lagyan ng mga pebbles, ito ay magtatanim na tayo ng grass. At syempre, para makumpleto natin yung landscaping natin o yung project natin na plant box, kailangan muna nating pinturahan. Sa mga nagtatanong pala ng mga ginagamit naming pintura, karaniwan na ginagamit namin ay latex paint or yung mga pang-konkreto na pintura. Ayan. At sa mga nagtatanong din ng mga kung paano namin tinitimpla yung mga pintura na ginagamit namin, gagawa po ako ng separate video para doon. Kaya abang-abang na lang kayo. So yan. So natapos na nating pinturahan. At ito na yung resulta ng project natin. Ayan. From nothing to something. O yan. So makikita nyo yung comparison na wala pang landscaping at ngayon na meron ng landscaping.
Baga dati dry siyang tignan. Ngayon may konting green na and design na. So nagkaroon na siya ng kumbaga na make-upan na yung harapan ng pansiteria. So yun lang, hanggang dun lang tayo mga kadisenyo. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe to our channel. Sisikapin natin na mapaganda yung ina-upload natin videos, pati yung mga tutorial natin. Medyo nangangapa-ngapa pa kasi ako sa mga ginagamit kong gadgets. At hindi pa ako ganong kagaling magsalita sa harap ng camera. Kaya pagpasensyahan nyo muna ako mga kadisenyo. So hanggang dun muna mga kadisenyo. At sa mga nais palang magpagawa, mag-iwan ako ng contact number namin, or pwede kayong mag-message directly dito sa ating YouTube. Mag-comment kayo upang ma-address namin kung nais nyo magpagawa. Basta malapit lang dito sa Cagayan Valley. Dahil nga may banta pa rin ng COVID-19, hindi po kami makalabas sa Cagayan Valley. So around Cagayan Valley muna kami sa mga project namin. Ang ginagawa namin, landscaping, waterfalls, grotto. Ayan, magagawa rin kami ng swimming pool. Dito muna tayo mga kadisenyo. Hanggang sa muli, maraming salamat.